Kay Yako, sometimes I create, sometimes I destroy my works. Artist, diba sir, din, taga Tacloban City, natao January 21, 1956. Nag-start ako pag-paint seriously 1982. 1995, nag-exhibit ako. 1956, nagkaroon akong grupo, ang ngaran SAHO, means Surrealist at Home Organization. Ansyan nga influence na ako ni Picasso. Tapos ni Salvador Dali. Mula tira nga dodwa. Di na mga 1996, mga 1996, 2000, ginbuliwang ko tira. Nagkaroon na akong sarili na ako na estilo ba. What I feel, I paint. Kung ano latak baga, ikang di ba? Na-express, karon sa expression, yun nga akong trabaho. Nakita nga na akong, nakitang ko na, diri ko na ito ginotro. Nauubisan na kita. Bagaban sini nga, nakita mo na ito na sini, na diri mo na otro pag-review. Title hinin, When Jose Rizal Meets Mona Lisa. Kay didan ano na panahon, sige man travel ni Rizal o Europe, sumakubihan sa museum. Nakakadahi Mona Lisa. Ngayon pagkita niya dira, gimpalusad niya Mona Lisa, dida nga frame. Ngayon lumusa din ni kuan hi Mona Lisa. Nagkauya bira. Amad to nga adi man nira anak gin sakisaki na kun ani man nagbuntis siya. So amo ito nga imagination is my best. Sige man lang na akong pagkon, sige lang na drawings, baga permanently bayadan akong bungkog ay la kahulop. Padayon la. Kung ano ton adat era dream man ito. Padayon la. Sing pa daw art lamang ini. Waray may na-prepresinin. Basta mo pilatin mo ka, deliver mo expression. Ay la ka ano ba? Kay artist nga ni sometimes kung ito moody ba? Sometimes I create, sometimes I destroy my works. May dana akong gusto kwaon ba nga diri na naigagawas. Ito, dani nga na guliat to ano ba? Para may sakob o may gawas. Ito akong gusto yung pagawas.